Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ang sarap na lang humilata. Patayin ko na nga itong music. Yan, ganyan na lang. Magbilang na lang tayo ng araw habang naghihintay magpasko. Alam ba, ilang araw na lang ba? 8 days to go? It's Christmas! Ito yung mga oras na ang sarap na lang matulog. Maghintay na lang, magbilang na lang ng mga bituin. Kung pwede lang no? Kung meron lang nahuhulog na pera sa langit, why not? Sige nga, tulog. Tulog na nga muna tayo saglit. Pikit lang, konti lang. Mga 5 seconds. Hindi naman ako siguro papagalitan nito, no? Wait lang. 1, 2, 3. Ayoko, baka mapagalitan ako. Joke lang, wag ka na muna matulog! Gumising ka muna dyan, kuya! Imulat mo ang iyong mga mata. Go na. Mumulat mo lang naman! Para namang, tingnan mo, ang hirap mo naman pakiusapan. Sige na, halika na. Mamaya ka na matulog. Bilisan mo, mamaya ka na matulog dahil oras na para sa Love Trip! Trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. That is right! It's a happy Tuesday, Kabisyo! I'm back. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo! Sa isip mo. Yes, ang nag-iisang daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, basta may pera, DJ Mara Tony! Wow! Ano na, kuya? Kilos-kilos ka na dyan! Next week ka na magpahinga! Huling linggo na para kumilos at magtrabaho, mag-ipon para sa Noche Buena para masarap ang kakainin mo ngayong Pasko. May hirap naman kumain ng toyo at itlog. Sinamahan mo na ng kanin matigas pa, tutong pa. Ay, wait! Given it's almost sa Christmas, lalo na ngayong mga panahon, alam mo yung lahat ng bagay is for the rush. Di mo na alam kung anong uunahin mo. Magtatrabaho ka ba? Hihilata ka ba? Wag na lang gawin lahat. Alam mo, mamaya may kukwento pala ako sa'yo. Sinasabi ko nga, Pasko, di ba? Naku, maraming mga nakawan ngayon. Nakawan ng cellphone. Buti na lang ako, mabilis ako tumakbo, hindi ako nananakawan. Baka mamaya pag ninakawan ako maghahabol sa'yo, kuya, tamo. Mamaya usapang nakawan. Hindi, usapang takbuhan kasi nga sabi ko sa'yo, ngayong 2025, hindi mo pa rin natutuloy ang hashtag running era natin, ha? Naku, sinasabi ko sa'yo, maraming benefits yung pagtakbo-takbo. Anong akala mo, takbo-takbo lang sa responsibilidad? Hindi! Takbo-takbo, paano naman magmukha kang guwapo at maganda ngayong 2025? Iwanan mo na yung old self mo, tsaka yan. Makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!